Hoy DJ, pag sure diha. EU Kiss lang, mega love shoutout. Ungguyan, baby! Tag 5 na lang. Tag 5 na lang. Pili na. Tag 5, valor 5, tag 5 na tanan. Pili. Tag 5, tanan, tag 5, imong naong 5. Wate pa ako, wate. Meron na kwa po. Love in the mix. Meron na kwa po. Meron na kwa po. Lagi.
pues sí. Unggoy ang baby. DJ Cam Idol. Achop Boulevard!
Merry Christmas. Kapitana, hello. Ya, papaya. Ya, sokok. Sokok ya. Papaya nih di sini.
Ay, di pinuros ko tatay. DJ Jonel Sagayno. TV Sweet 16, mega mega love, shout out. Biglang may stop toys. Naglilinis yung host. DJ Jonel Sagayno. Ako yung nasa bubong. Merry Christmas. DJ Jonel Sagayno. TV Bear, parang silent LS lang. DJ Jonel Sagayno Remix. Dingle. Mix. Flow. Sige, taga rin kayo. Mix. Flow. Merry Christmas. DJ Jonel Sagayno Remix. DJ Jonel Sagayno Remix. Pamain ng TV Bear. TV Bear na busbusin, gusto mo.
Tugsin nga. DJ Jonel Sagayno Remix. Si Kadoy talagang nawala yan. Sisihin na naman ulit yung wifi. DJ Jonel Sagayno Remix. Oy, connect to TV Switch 16 pag hindi pa kayo connected. DJ Jonel Sagayno Remix. Hindi busy ngayon si Kuna, Kapitano. Hindi busy si Kapitana. DJ Jonel Sagayno Remix. Ang gulo kasi ng aking room, kaya naglilinis ako. DJ Jonel Sagayno Remix. Ate, wag nga boy, puro loading. Apay na taka lang tuk-tuk si Bantayo, naman na sa signal niya. Pwede pa mo, contact DJ pa rin. Jonel Sagayno Remix. Kata na iniitahong ni Kara. Kasi nga talaga, kumapoy at karod kanyam sa mga kumapoy at net mo. Agawid. Ay, pagkawawid ang kamay. Ano po may... may kabilaan. DJ Jonel Sagayno Remix.
Oh, na. So, anong tanong mo? Para masagot ni Madam Krishna. Nag-apply ka na? Nag-apply ka na sa monetization mo? Anong tanong mo? Oo, pwede. Si Madam Krishna nga, habang nag-a-apply siya, naka-online siya sa live stream. Tatanong. Paano ba yun pagtapos mo na nasagot yung mga tanong? Di hintayin mo. Hintayin mo ang sagot. Hintayin mo yung step 2. Device hanggang step 3. Nasa anong step ka na? Step 1. So after step 1, step 2, nang kalimutan ko ano yung mga nilalaman nun. Manood ka ng tutorial. How to apply for monetization, madami. Kasi nag-email na ng AdSense. You connect your YouTube channel to Google AdSense. Mag-create ka ng account kasi later on, once you are already a monetized channel, si Google AdSense ang magpapasweldo kasi sa'yo. Kaya you connect your channel to Google AdSense. Ganun. Ilagay mo yung payment details kung saan nila ipapadala yung sweldo mo. Dapat tama yung address mo doon. Oo, mag-sign in ka.
mag-create ka ng Google AdSense account mo. Kasi doon mo ilalagay yung address kung saan ipapadala yung sweldo mo pag sumweldo ka na. Parang yan si Madam Krishna Vlog. May pin code na siya. Kasi nga, $1,000 na ang kanyang revenue. Dara kami taman kay mauna ka mo akong kameraman. Sige, goodbye. Karon, paulit na sabi, gikan na Miss Palawan. Para Palawan to, unahan to. Palawan to. Karon, paulit na sabi, di akong kameraman. Hindi pa nakatiwangwang yung mga kwan ko dyan yung mga lilinisin ko nasa bed, yung mga nabubut. Bungasan ka ng $5. Di bali marami ka namang revenue kahit magbawas. Ako nga wala pang $40 ang aking sweldo, ilang months na. Memories. Yeah. Toast to the ones here today. Toast to the ones that we lost. Gitu. Nakapanghina kasi 5
$5 lang yan. Ang hirap kaya kunin. Oo, ang hirap kunin yung $5. Baka hindi lang nag-update yung revenue mo. Sinasabi mong na nagbawas na yung mo. Oo, tama. Saan nakuha ang revenue? Tama yung sinabi ni Madam Krishna Vlog, sa ads, yung mga lumalabas sa mga video mo, it's either skippable or not skippable ads na nandyan. Tsaka yung mga banners na nasa baba ng video mo, source of revenue yun. Tapos, pag nagla-livestream ka, kung may mga super chatters, may mga super chat stickers, yun yung sinasabing nagpapalipad sila, yun, source of revenue yun. Tapos, pag may join button ka na, after a week, after na ma-monetize yung channel mo, may kakaroon ka ng join button, i-activate mo yun. Kasi once na mag-join as member yung mga viewers mo, may corresponding amount of membership fee kang ilalagay daw, isi-set up mo. Mag-create ka na rin. Just be creative in naming your level of membership. For example, bronze, silver, gold. Or depende na sa'yo kung anong maisip mo. Tapos ligyan mo ng corresponding amount of membership fees. Tapos yung mga perks, may sample perks na rin doon. Set up mo na lang. Hindi ka nag-check, hindi ka pala nag-check ng revenue, so how would you know na nagbabawas? Ngayon ka lang mag-check ng revenue, tapos na-trace mo nang nagbawas. Sana kung daily kang nag-check ng revenue from time to time, kaya na mo monitor mo yung previous revenue mo, tapos compare mo yung current revenue mo, doon mo lang matitrace na nagkaroon ng bawas talaga. Kung hindi ka mag-live stream, hindi ka magkakaroon ng revenue sa super chat or super stickers. Or kung nag-live stream ka naman, kung wala namang nagpalipad, walang super charuters nga, sabi nga nila, yung mga super chatters na super charuters, kung walang nagpalipad, wala ka ding revenue sa iyong live. Ang source lang ng revenue mo sa iyong live stream ay yung mga ads, yung mga harang na makikita ng mga viewers mo. Kaya nga sabi ng mga papasok sa live stream nyo, may harang pa host, may harang, nandito pa ako sa harang. Ibig sabihin, yun yung mga ads na nakalagay sa iyong live streaming. Source of revenue yun. Kaya everyday kang mag-upload daw, sabi ni Madam Krishna. Kung hindi ka nag-live stream, dapat everyday kang mag-upload. Lahat na ng movements mo sa bahay mo, i-video mo na. Pagkain mo, pagtae mo, pagligo mo, pag-toothbrush mo, i-video mo na para may upload ka everyday. May mga YouTube channels na may join button. Siyempre tinitignan ko din very tempting mag-join sa kanilang very tempting na mag-join as member sa kanilang YouTube channel because of the perks. Yung iba nag-o-offer ng WH. Siyempre i-grab nung mga nangangailangan ng WH doon. Pero sometimes, yung mga channel naman na yun, hindi nila na ibibigay yung talagang perk.
Kaya yung iba kuan nagreklamo, nag-aaway-away pa sila. Sa ibang LS na naatinan ko may ganon. Talagang inaway-away yung host kasi may nakalagay doon na perks. Hindi naman pala ginagawa nung kuan yung host ng YouTube channel. Ay, oo, tama. Hindi lang pala sa live streaming nakukuha yung super chat saka super chat stickers. Kung may magpi-premiere ka din, di ba parang live din yung premiere? May mga viewers ka doon sa chat room. Ibig sabihin, pwede silang magpalipad doon. Pwede silang maging super charuter sa iyong premiere. Parang kanina, nung nag-premiere ako, di ba? Pag click mo yung $sign sa chat room, ayun, makikita mo, pag click mo yung $sign sa chat room, pag naka-live yung isang host or napi-premiere yung isang host, pipili ka doon super chat, super sticker, at saka join button. Para mga source of revenue ang mga yun. Katawad ka ni Vincent na makaluding manatan. Ang sarap naman niya, no? Baon. Apa yan man sa mga channel daytan ni? Ano nga channel ata ni okay yun. Kung nakakong cut, bahala ka dyan. Nasa playlist niya kasi. Karon pauli na pud mi. Ikan Miss San Ricardo. Gala-gala. Silpi na lang. Ahong cameraman. Wala. Kukontent niya kanyang videos. Video. 10 minutes. Karon pauli na pud mi. Ikan Miss San Ricardo. Sobra og Palawan. Munipik ko sa quarantine. Silpi na lang. Ahong cameraman. Ha? Pwede po. Wala yung cameraman. Anong di-hire di ka nang mabuwa. Hi, good morning. Kamusta mga palangga? Halika, pasal tayo dito sa pananim ko. Yan, tingnan nyo yan. Pagpasok ng gate, yan na. Ay, Madam Krishna. Madam Krishna, i-play all mo din yan. Si Rins Dalog. 500 pa lang yung WH niya. Pero wala siya dyan na sa restaurant niya. Sa Pamis. Pati rin, yan si Dolls Vlog. Dolls Vlog. I-play all mo din yan. Si Rins Dalog. Yan yung malunggay ko. Yan. Yan, may silip ako yan. Isang taon na yan. Parsley. Yan, tanglad. Ang tagal ng parsley ko. Tanglad,
Matic, Ganyan na yan. rinse na log, i-play all nakakano ni Kwa Dolls Vlog, automatic ka no. Sana madagdagan ato 500 damage mo. Yan ang labuyo ko, namatay siya. Mga pananim ko namatay. Hindi na kayanan yung init. Ito, binigay ni ate sa akin. Salamat, Tibet. Hindi pa tumubo. Ayan, dito naman ang nakatira yung Palestine. Nasa dagat sila. Try na natin yung isang kwan. Marami silang mga Yung may live viewer chat. Ayan. DJ Renz. Unsa ko no? Chot Bolivar! Parang na-hospitalize, ang daming bandages. May plaster. Kasi nga, nasisira na siya, pero usable pa naman siya. May sentimental value kaya hindi ko matapon-tapon. Nilagyan ko ng masking tape. Dancing with the beat with DJ Richie. Triple of High Disco Mobile. 3 months. 3 months kung na-meet mo na yung threshold na $100 at may pin code ka na. Tough.
Wala yata siyang playlist, pero pwede mo siyang i-play all kasi puro yung mga video niya yun. Upload, play all mo siya. Punta ka sa YouTube Studio. YouTube Studio yata nakikita yon. Joint forces, sige, play all the Katatan Boy. Pati rin si Kwansi Manam Krishna. I-play all ka na rin niya. Natulog na yata siya. Nag-start na siya. Sige, play ko na rin siya ngayon dito. Play ko na rin siya dito para joint forces na tayo. Pero dapat every after play all mo, mag-clear watch history ka ha, Dolls Vlog. Clear watch history para hindi makahalata si Lolo. Dali, may premiere pala si Kuano, si Zara with MJ. Wait lang, puntan natin. Ako din, na-start ko na rin siya, play all.
Na-play all ko na rin siya, oo. Sabay lang tayo. Tapos, every after play all mo Dolls Vlog, mag-clear watch history ka ha, para hindi makahalata si Grandpa. Ang kalaban mo lang dyan kung malobat yung cellphone mo. Premier Nick 1 ni Zara with MJ 30 minutes. In 30 minutes time, mag-start na yung premiere ni Zara with MJ. Nakatabi ang saksakan. Ako, walang problema. Yung laptop sa akin eh. May battery na, naksaksak pa. O, saan ka pa? Sika nga eh, gusto mo i-play all din kita kahit pamuni ka na. Ilang tabs ang i-open ko para mag-play all. Naka-play all na yan. Musta na ang iyong pag-ibig? Nagkasabay sa krisis ng panahon. Bumaba ang halaga ng piso. Di kaya sumabay rin ang pag-ibig mo. Dati-rati madalas mo akong tawagan, madalas mo akong i-text kahit saan. Ngayon'y hindi na, alam mong miss na miss kita. Lagi kitang Paano ko pa play all? Click mo lang yung play all, ulaw. lobat na ba? Ano, yung kumakanta si Renz yan. Nakaload pa ba? Ako sa isip Parang ang lamig-lamig naman, naka-jacket. mo sa puso mo. Hello, my love, kumusta ka? Di nga naka-playlist, upload ka road. Uploads, tapos click mo PL, ulaw. Boses mo'y ibig kong marinig. Please tumawag ka kung may load ka. Alam mo bang mahal Sinatagpukpuk ka, hindi mo man. mawala Sinatagpukpuk ka, naka-play ulatan. ikaw sinta. Dati-rati madalas mo akong tawagan, I-cover ko mamaday ta. i-text kahit saan. Paano yan upload? Bahala ka dyan. Alam mong miss na miss kita. Torek sikya-sikyaw. Lagi kitang kinokontak, ngunit
pa ba ako sa isip mo? May signal pa ba ako sa puso mo? Hello, my love, kumusta ka? Lubat na ba ang pag-ibig mo? Nakalob pa ba Tataol. ako sa isip mo? May signal pa ba Nagsaumo din na lang ang kanta. Apaw. puso mo? Hello, my love, kumusta ka? Hello, my love, kumusta ka? Ata na naka-play nagsasaro nun. Di na pang kadya channel na niya. Tapos makita ang upload. Diyan ba yun na play all. Click mo lang play all. Kung ika'y mawawala, di ko yata makakaya ang limutin ng nakaraan nating dalawa. Dahil ang puso ko ay para lang sa'yo, nag-aalalang mawala ka pa. Naglamang dagi ipas med kayo. Dadang kanta nga ng nagda. Hindi mo na kailangang mangamba sa piling ko, dahil tapat ang pag-ibig ko sa'yo. Ako'y iyong iyo, sinta, mahal kita. Araw at gabi ay Dalawa nga sipi. Ay. Kaya may isang nga sipi mata ka kwa. Aji alagad mo. Ala nga dolls vlog mo. Lat ka play all. Madetect na ka ni Lolo. sa yakap mo't halik, sa ngiti mo kay tamis. Kung sakaling iwan mo, di pa rin magbabago ang pag-ibig na inalay ko, nakalaan para sa'yo. Pati ipas. Aglamang. Malayo ka, Ay, yung account. Good. Very good. Kung ganon. alaala, nagbibigay sigla. Hindi mo na kailangang Wala na ako. Nagtago na si Madam Krishna. Sabihin kong i-play all si Renz. Nagtago naman na siya. ko sa'yo. Ako'y iyong iyo, sinta. Ayan. Hanggang pan na yan. Hanggang umaga na yan. Naka-play all. Araw at gabi ay Nagko-pinakpay tinilaban. Eh. sana'y hindi tayo magkakalayo. Tas may iba. Walang sandaling Ay. hanapin Galing ah. sa yakap mo't halik, sa ngiti mo kay tamis.
Ay, huwag nakatulog. Well, tanong no bigat, nag-play all ka no bigat naman yan, ag clear watch history ka. Gamen, nag-play all ka ulit na dagos, makahalata ni Lolo. Baliwala yung double H na. Okay, ayaw ka no harap. Ang mom, Dolls Vlog. Familiar danti boses na atan ni Boy. Familiar daday ta boses na ni Boy ang dagijay ipas kan otot diti balay. Wain pamilyar dan. So nga si magtatanayawan na uli magdagdi ipas kan dagay basta na nag-play mga gdaon pamilyar dahil yung abusi sa rin. Naman no kita na pa yung ropa na ata pamilyar dapat yung ropa na antingan na makita doon. Antingan da. Apel nagariwawa ka dyan kwarto ni boss ko nada. Ay wow, congrats Kabsat. Inatog pa siya na daharang mo. Awan, loading ka manan boy. Nagpa-share ka, loading ka manan nang kamakay ayam ti harang. Puro ka loading ka makay ayam arang. Hindi ko may susunod dati yan. Hindi ka matay. Ay, ito yung magayam, ulaw. Agbirok ka gamin para kapin mo. Ibiro ka naman. Ay. Siyak lang ganti kanya. Siyak lang ganti naglaban siyak yung kapin. Katulong. Siblita matan ang karay. Wala ko naka-on mo. Naka-on. Sana'y laging ligtas kayo. Pangakong isang
Magtitiis. Kita mga banat eh. Magtitiis daw siya. Katno ka nga nag-file. Katno ka nga nag-file ti application for monetization mo Dolls Vlog. Di kalman. Kitaan si email mo baka dan. Gamin kanya. Nag-file up the application for monetization alas 10 rabi kinabigatan 11 AM. The following day 11 AM at dati ko ang email kun nga na-approve. OFW hugot song. Alright. Ipigpig sa may buwan. Request ni Kabsat nga Mars Passion. Mega shoutout Kabsat. Yaman manin da ito may isang request. Ipigpig sa may buwan. Asilawam nanda. Toslok mega love shout out Syra Love. Kanina lang 5:30. So you expect by tomorrow you check your email baka meron ng approval. For sure yun kung wala nang problema sa mga videos mo. Wala nang problema, naayos mo na lahat yung settings, setups ng iyong YouTube channel. So there's no reason na ma-disapprove yung application for monetization mo. So you better check your email tomorrow para nakita mo na approve na siya. Pero nung isang araw pag-check ko apply na pero kanina ko lang kanina mo lang pinindot. Oh. So check mo yung email mo bukas. Approve na yun. Wala nang problema doon. Approve na. At pupunta kami sa channel mo para maglaro ng harang. Mas mahirap pag money ka na kasi ang hirap mag-earn ng revenue. Lalo na kung walang nanonood ng mga videos mo. Dito naman tayo artista na after an hour is million views ka agad. Magligo challenge ka para mag-viral. Parang si Madam Krishna. In progress. Oh, I'm not kidding. Mas mahirap pag monetize ka kasi ang hirap mag-earn ng revenue kung walang nanonood sa mga videos mo. Magkano lang naman ang ma-earn mo ng revenue sa kwan sa mga ads? Centavos. Centavos. I'm serious, you know. Tapos i-skip pa nila, wala kang ma-earn talaga.
Ito yung ginagamit kong tripod pag nagbabike ako tapos binablog ko. Ginaganon ko lang yung tripod na may laman na cellphone. Wun, sige. Sika kayam ti ko kayam laki ni tiang gubad. Dinti vlog mo. Magbabad ka ng maskara. Sandy Oliverio, the best. Ay, Gore, the premiere na tayo ni Zaira. Basta na Bizares. Doon na yun. Ayan in 4 minutes time, the premiere of Sarah with MJ will start. Kung gusto nyong pumunta at tumamsak, go! Support sa ating kaibigan. Kasi tayong mga small YouTubers lang naman ang nagtutulungan dito. So, yan, mag-premiere si Sarah with MJ in 3 minutes time. Mga gusto nyong tumamsak habang naka-play all ang video ng ating kapatid na si Reds,
Road to 1,000 WH. Ay, road to 4,000 WH. Northern Summer Mix DJs. Nagkatutamsak ulaw. Hindi naman pwedeng tutamsak yun, no? Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin ng minamahal ko. Pakisabi na lang na huwag nang mag-alala, okay lang ako. Wala. Walang pumapasok. Parang tangang kausap ang tala at buwan. Naghihintay na meron sa gitna ng kawalan. Akala ko'y nabubuhay tayo. Akala ko'y hanggang dulo. Kaya't humili ako kay Bathala. Sana ay hindi Ay, dayang-dayang mo. Gaya ng dito, kung ano ni Renz. kapag naalala ko ang mga araw na magkasama tayong dalawa. Ngiti at luha sa aking mga mata. Ganun na Ang lupit niyan, 1 hour. Ingatan mo siya. Pinaliwala niya ako dahil sa'yo. Nawalan na ng saysay ang pagmamahal. 1 hour yan. Na kahit tagal ko rin binubuo. Na kahit tagal ko sa rin bawat sanit. Hanggang masaktan kahit di mo alam. subukang muli at pagbigyan ang ating nakaraan. Natapos na ang lahat, nandito pa rin ako. Kailan kaya muling magkakatawa? Di ko alam, di ko alam. Ingatan mo siya. Pinaliwala niya ako dahil sa'yo. Nawalan na ng saysay at pagmamahal. Nagkay-tagal ko rin binubuo. Nagkay-tagal ko rin hindi sinuko. Gusto kitang isayaw ng mabagal. Gusto kitang isayaw ng mabagal. Ayan, nag-start na yata. Wait lang. Put your head on my shoulder. Hold me in your arms, baby. Squeeze me on so Isn't she close. lovely? Isn't she wonderful? Isn't she precious? Yes, I want it. Sa
Ay, ako, nakatulog na naman si Madam Krish na absent siya. Tulog si Madam Krish na, nakatulog na. Oh, absent siya ngayon. Kaya salamat sa pag-ibig mo. Pag-ibig mo, lagi kang nasa puso't isip ko. Isip ko at inaamin ko na namimiss kita. Na namimiss kita. Sa'kin ikaw pa rin ang baby ko. Baby ko kahit wala ka na sa piling ko. Piling ko pangakong ipagdarasal pa rin kita. Ipagdarasal pa rin kita. Hey there baby, ngayon lang ako nakakita ng katulad mo. You got me crazy. Kahit sinong lalaki mo babaliw sa'yo. Panahon nandun ka pa, laging pumupunta. Di maasahan may sorpresa ka laging dala. Ang saya-saya ayoko lang pahalata. Kasi okay na naman ako basta magkasama ka. Bakit ba kung kailan ka inaisip na bibitawan? Ikaw yung paraiso, di ba? Di ko mapayag na di kita kasama. Kung magkayagap dahil pa mag-asawa. Nakaalalay sa anong bagay. Wala man ako sa sarili, laging nandaan ka. Ang isayaw ng mabagal. Gusto ko, ako lang gusto. Ngayon alam ko nang hindi ko kaya mabuhay nang wala ka. Kahit saan man tayo magpunta, di na hanang magkikita. You made together. Gusto ko sa'kin ikaw. Pangako sa iyo, hindi ka na mag-iisa. Mahalin ka, wala na akong iba. Ikaw lang ang aking dalagang Pilipina. Ikaw ang dalaga, ikaw yung prinsesa. Pag nawala ka pa, nakakawalang gana, baby. Kaso lang wala na nga, pero alam ko na masaya ka na. Sa mundo ko wala nang makakagawa, magkakatumbas na yung napadama. Salamat sa pag-ibig mo, ibig mo lagi kang nasa puso't isip ko. Isip ko at inaamin ko na namimiss kita. Na namimiss kita. Piling ko kahit wala ka na sa piling ko. Piling ko pangakong ipagdarisal pa rin kita. Ipagdarisal pa rin kita. Ikaw na pinaka-maganda na talaga sa aking mata. Ikaw na ang pinaka-gwapo na binata sa aking mata. Miss na kita, baby, hindi ko na kaya. Sobrang saya
pinaka maganda na talaga sa aking mata. Yeah. Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin ng minamahal ko. Pakisabi na lang Rolly nga. Ano sinasabi mong Rolly ka? okay lang ako. Parang tangang kausap ang talagwan. Oo, dayang-dayang yan o yung may sumasayaw na kwan, black and white. Wala, Sarah, maliit na bagay yan. Kaya't humiling ako kay Bathala. Sana ay hindi na siya lumuha. Kapag naalala ko ang mga araw na magkasama tayong dalawa. Oo, dayang-dayang yan, yung naka-play. Yung may black and white na sumasayaw, dayang-dayang yan. Pinaliwala niya ako dahil sa'yo. Nawalan ng saysay ang pagmamahal. Alright, madita ni bro Renz. Nag-i-shot sama ti pulang kabalyo. Subukan muli at pagbigyan ang ating nakaraan. Natapos na ang lahat. Nandito pa rin ako. Kailan kaya muling makakatawa? Di ko alam. Di ko alam. Well, 1 hour. So nga 1 hour data nga naka-flash. Katagsal sala nga black and white. Naliwala niya ako dahil sa'yo. Nawalan ng saysay ang pagmamahal. Nagkay-tagal ko rin binuo. Nagkay-tagal ko rin Uy, busy pa ni Dolls Vlog niya. gusto kita. Kabarbaro nga ko tumambay ti live stream. Ang busy ni Apo Sketcherman. Put your head on my shoulder. Hold me in your arms, baby. Squeeze me on so close. Isn't she wonderful? Isn't she precious? There's no Sundan mo middle. sana ang mo sa unang katawan mo ay aking kukumutan. Oh, gusto kitang isayaw ng mabagal. Gusto kitang isayaw ng mabagal. Hawak kamay. Pikit mata, sumasabay sa musika. At night, I think of you. I want to be your lady. Like a dream come true. 2, wanna be with you. 3, girl, it's plain to see that you're the only one for me. It's too good to be true. Can't take my eyes off of you. You'd be like heaven to touch. I wanna hold you so much.
stick with you forever. Nobody gonna take me higher. Nag-LS ka ng 600 plus na lang yung kulang mo. Gusto kita. Di at least kokonti yung kwan mo, yung paghihirap mo sa LS. Ako nga 2,000. Kaya mapansin mo noon, gabi-gabi akong nag-LS. Tapos after ng aking live, magsa-silent LS pa ako ng madaling araw. Para akong nag-bar review. Para akong nag-review para sa bar exam. Ibig mo lagi kang nasa puso't isip ko at inaamin ko na namimiss kita. Na namimiss kita. Sa'kin ikaw pa rin ang baby ko. Baby ko kahit wala ka na sa piling ko. Piling ko pangakong ipagdarasal pa rin kita. Ipagdarasal pa rin kita. Hey there baby, ngayon lang ako nakakita ng katulad mo. You got me crazy, kahit sinong lalaki mo babaliw sa'yo. Panahon nandyan ka pa, laging pumupunta. Di maasahan, may sorpresa ka laging dala. Ang saya-saya, ayoko lang pahalata. Kasi okay na naman ako basta magkasama ka. Bakit ba kung kailan ka inaisip na di bitawan? Ikaw yung paraiso, di ba? Di ko mapayag na di kita kasama. Kung magkayagap dahil pa mag-asawa. Nakaalalay sa anumang bagay. Wala man ako sa sarili, laging nandaan ka. Ang isayaw ng mabagal. Gusto ko lang gusto. Pero maganda nga sa'yo ang dami mong uploads. Ang dami mong uploads na pansin ko. Kaya sulit na sulit yung mag-play all sa'yo noon. You made a better. Gusto ko sa'kin ikaw. Pangako sa iyo, hindi ka na mag-iisa. Mahalin ka, wala nang iba. Ikaw lang ang aking dalagang Pilipina. Ikaw ang dalaga, ikaw ang prinsesa. Pag nawala ka pa, nakakawalang gana, baby. Kaso lang wala na nga, pero alam ko na masaya ka na. Sa mundo ko wala nang makakagawa, makakatumbas na yung napadama. Salamat sa pakinig mo. Ito lagi kang nasa puso't isip ko. Isip ko at inaamin ko na namimiss kita. Na namimiss kita. Sa'kin ikaw pa rin ang baby ko. Baby ko kahit wala ka na sa piling ko. Piling ko pangako ipagdarisal pa rin kita. Ipagdarisal pa rin kita. Ikaw lang Oo, tama naman yung ginawa mo. Tama yung ginawa mo. Upload ka ng upload noon. Kaya nga bumilib ako sa'yo noon Sana ganun din ako. May mga na-upload, sabi ko. Maganda nga sa'yo Iski chairman ka, so ang dami mong ganap. Ang dami mong pwedeng mai-vlog. Nakita kong isang lalaki. Di ko malimutan ang kanyang imahe. Ano ba ang iyong pangalan noong nakita kita? Ako'y di mapagali. Ikaw na lang ang katabi buong gabi. O pwede tayong magbabaga pag nanalamig. O magdamag na gasindi buong gabi. Sarap kasi ng tama kahit
sa akin kung gusto mo sa akin. Baby, pauwi na Tell me if you want me, baby. Tell me if you want me, if you want me, if you want me, baby. I just want your body, baby, lika na. Di na ko galit, baby, uwi ka na. Hinihintay kita dito kanina pa. I just want your body, na na na. Pinaka-gwapo na binata sa aking mata. Ikaw na ang Sorry. maganda na talaga sa aking mata. Yeah. Sige lang, Sarah. Salamat sa patambay. Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin ng minamahal ko. Pakisabi na lang na huwag nang mag-alala. Okay lang ako. Parang tangang kausap ang tala at buwan. Naghihintay na meron sa gitna ng kawalan. Akala ko'y habang buhay tayo. Akala ko'y hanggang dulo. Kaya't humiling ako kay Bathala. Sana ay hindi na siya luluha pa. Kapag naalala ko ang mga Kami kong bashers, sa YouTube world, ang mga bashers ay may pakinabang sa kanilang kakikita. Lalo na pag may mga comments na negative sa video mo. Ibig sabihin, sunod-sunod na yung magko-comment doon sa negative comments ng basher, doon kakikita. Kaya mahalin mo yung mga bashers. Kahit tagal ko rin binubuo. Kahit tagal ko sa rin bawat saglit handang masaktan. Kahit di mo alam, subukang muli at pagbigyan ang ating nakaraan. natapos na ang lahat. Nandito pa rin ako. Kailan kaya muling makakatawa? Di ko alam. Di ko alam. Ingatan mo siya. Pinaliwala niya ako dahil sa'yo. Nawalan na ng saysay at pagmamahal. Alam, nagbayag di dayang-dayang ni, di na malagputin. Kasalatan. Kahit tagal ko rin hindi sumuko. Gusto kitang isayaw ng mabagal. Gusto kitang isayaw ng mabagal. Put your head on my shoulder. Hold me in your arms, baby. Squeeze me oh so tight, baby. Isn't she wonderful? Isn't she precious? There's no Sandalo sana ang unang sa unang katawan mo ay aking kukumutan. Oh, gusto kitang isayaw ng mabagal. Gusto kitang isayaw ng mabagal. Mas maganda, magsayaw sila ng Pikit mata magsayaw silang ng mama niya. sa musika. Oo nga no.
Hindi ganyan. Yung picture lang na ganyan. Dapat si Renz at saka yung asawa niya nagsayaw. Baka mas marami pang manonood. Tama ka. Tumpak ka dyan. Wala na pero loading na siya. Hindi niya na narinig. Gusto kitang isayaw ng mabagal, na mabagal. Gusto kitang isayaw ng mabagal. Gusto kitang isayaw ng mabagal. Gusto kitang isayaw ng mabagal. Kaya salamat sa pag-ibig mo. Pag-ibig mo, lagi kang nasa puso't isip ko. Isip ko at inaamin ko na namimiss kita. Na namimiss kita. Sa'kin ikaw pa rin ang baby ko. Baby ko kahit wala ka na sa piling ko. Piling ko pangakong ipagdarasal pa rin kita. Oo, dapat sila yung nagsayaw. Wait lang. Ang saya-saya, ayoko lang pahalata. Kasi okay na naman ako basta magkasama ka. Bakit ba kung kailan ka inaisip na di bitawan? Ikaw yung paraiso, di ba? 27 minutes pa lang. Wala na. Kaso lang, i-maintain mo yung pagtaas ng WH mo kasi negative impression kay Lolo yun. Kasi makikita mo arrow down, pabagsak yung WH mo. Diba supposedly ang channel is pataas ng pataas.
Ayan, basta naka-play all si Renz sa isang tab. Sa isang tab naka-play all si Renz. Ito naman si It's Million Vlog yung nasa Saudi Arabia. Ito muna ang ipiflex natin para gumagalaw yung video. Ito yung video clip ni Renz kuan siya naka-stagnant, hindi gumagalaw. Pero naka-play all siya sa ibang tab. Wala na. Kaya kung gusto mong matulog ka lang. Mini-maintain ko lang kasi yung pag-akyat ng WH ko para hindi bumagsak. Kasi hindi naman ako daily na nag-upload.
Jonel Sagayno Remix. DJ Jonel Sagayno Remix. Merry Christmas. DJ Jonel Sagayno Remix. DJ Jonel Sagayno Remix. Dingle. Mix. Flow. Dingle. Mix. Flow. Merry Christmas. DJ Jonel Sagayno Remix. DJ Jonel Sagayno Remix. DJ Jonel Sagayno Remix. Merry Christmas. DJ Jonel Sagayno Remix. DJ Jonel Sagayno Remix. DJ Jonel Sagayno
DJ Jonel Sagayno Remix.
sa akin. DJ Leo in the mix. iTunes.